Grabe oh. Grabe oh. Tulungan talaga. Hirap talaga ng ano. Talagang ganon. Medyo matagal pa yan. Ay, sige, kaya niyo yan. Boys, kaya niyo yan. Sige, hila lang. Ay, ibig sabihin kasama nila yun? Kasama nila yan. Magsasalubong. Yan, isang tali, nasa bangka ito, may tali dito, may tali dito. So, ibig sabihin yung bangka na nandun? Yung bangka na nandun, kasama nila yan. Diyan nang galing yung net. So, meron doon, batch 1, batch 2. Tapos magsasalubong. Tapos mag-invento sila ng makina na hilain na ng biglaan yan. Oo nga. Oh, para hindi na sila ganito. Hila tayo. Ayun, ayun oh, yung bangka oh. Kapag hinila natin na parang tagobar lang na. Yung kulay green. Ay, oh. Hindi mo rin siya, hindi mo siya pwedeng mabigat yung biglain. Pwedeng biglain. Oh, mabigat yan. Mabulatan. Tubig kasi ang kalaban mo eh. Ay, ganun ba yun? Kaya dapat mag-invento ng makinang naghihila niyan. Yung net na nandun sa loob ng tubig. Parang, parang payong na bumuka lang ganyan ah. Ayan eh, patalastas muna. Ayan. Ayan. Picture enzyme. Picture enzyme! Enzyme yan. Trivia. Yan. Hindi. May kanya-kanyang trabaho yung mga yan. Yung taga-hila, iba. Yung taga-kalanda, iba. Anong kalang Hindi, doon? nakikita mo yung lubid ah. Yung lubid, yun. Yun. Yung naka, ano na. Oo. Ay, siya yung Ay? May nakakalong ka namin lubid ah. Oh, ano yun eh? Anong gawin nun? Yan yung nanggaling sa tubig. Ah, Dugtong-dugtong ba yan? Dugtong-dugtong yan. Ang haba yan. Iba yung sa kanila doon. Iba pa yun dito. ay mahaba talagang lubid yan. Magkasama to? Oo. Konting-konti na lang guys. Kaya niyo yan. Moments later. Ayan na po, makalipas ng ilang oras. Baka nakuha nila sa SpongeBob dyan. Ayan o. Maraming nag-aabang oh. So nandito naman ako sa kabilang portion. Kita mo, ngumingiti pa rin sila eh. Ngumiti pa rin kahit mahirap. Yan naman yung kabila. Ako, kung ako rin ang hila nitong mga to, naku, sasakit talaga likod mo nito. Kalaban mo, dagat. Para lang mabuhay. Ay, si Lolo oh. Ay, grabe talaga, hila talaga. Sige po, kaya nyo po yan. Si Lolo. So maya-maya makikita natin guys anong resulta ng kanilang paghihirap, kanilang panghihila, kanilang pagtutulungan sa pangingisda. A few moments later. Sa wakas nagkatagpo din. Ang hirap ng mga tao.
Nandun yung ahas. Patay na. Hindi, buhay pa oh. Okay. Ano? Ganun papatay yun. Patay niyo? Inoy.